Love Story Part 1. Dapat jumpa ka bro. Oh. Hindi ano na kotse daw. O kulay kan pero kami. Lately. Kaciyang pa ng games kan kela. Sa tayo mula kang. Kalaw ka lang oh. Ole. Kapihin bang hindi nga sa naman na. Ulit, ano ulit? Supa sa awaraye o. 跟連動